Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rakitera. DJ Titan Jello. And this is Malu's Secret File. Si Malu na ayaw na magkaroon ng anak. Okay, asawa, pero anak ayaw. Dahil yun ang choice niya. Hanggang sa isang araw, nabuntis siya. At pakiramdam niya na isahan siya ng kanyang asawa dahil ang asawa niya ang siyang dahilan kung bakit siya nabuntis. Pinalitan ba naman yung pills niya ng vitamins? Anyway, pakinggan na natin ngayon yung mga kabisyo natin nagbahagi ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito pong sabi ni DR. Malu, kung ayaw mo pala magkaanak, dapat hindi mo na lang pinakasalan si Danny. Siguro na pressure lang talaga si Danny. O baka hindi niya lang na-communicate sa'yo na gusto niya talagang magkaroon ng anak. Dahil nga ayaw mo, pero dahil mahal ka niya, sinubukan niya. Nagbunga yung plano ni Danny. At ito lang yung masasabi ko. Huwag kang mag-isip ng negatibo dyan sa pagdadalang tao mo. Dahil lang sa ayaw mong maging isang ina. It's better na ipaalaga mo na lang sa mga in-laws mo yung anak ninyo kung sakali na isilang mo na ang bata. At gusto nila na magkaanak kayong dalawa ni Danny. Paalaga sa in-laws. Pwede. Kung ayaw niya talaga, pagka tingin niya sa bata, parang ayoko. Pag yun yung nasabi niya, pero I doubt lang din kung sasabihin niya yun pagkakita niya ng anak niya. Diba? Eto naman ang sabi ng ating kabisyo na si Nicole. Paglabag sa desisyon at katawan mo, hindi po pwedeng mamayani ang ibang tao. Kaya kung ako sa'yo sender, kasuhan mo na lang yung asawa mo. Pandaraya ang ginawa ng asawa mo at ng pamilya niya sa iyo. Etong pagbubuntis na to ay hindi mo pinlano. Kaya kahit sino, mabibigla at masisira ang kalooban. Hindi mo kailangang ikahiya ang nararamdaman mo. Salamat po, from Nicole. Well, hindi naman niya dapat talagang i-deny kung ano yung nararamdaman niya kasi valid naman talaga yung nararamdaman niya. Ito naman sabi ng ating kabisyo na si Carl. Ano bang pwede mo kasing gawin ngayon, Malu? Siguro, tanggapin mo na lang ang realidad na nandyan ang pagbubuntis mo. Hindi mo man pwedeng i-romanticize agad ito, pero pwede mong tanggapin na nangihirapan ka. At kung sakali man na lost ka kung paano i-handle yung bata, mag-seek ka ng professional support. Kumonsulta ka na sa OBGYN para sa kalusugan mo o kung gusto mo sa psychologist o counselor para matulungan ka naman sa emotional side mo. Then kausapin mo si Danny ng seryoso. Hindi pwedeng palampasin ang ginawa niya. Pag-usapan ninyo ito sa isang mahinahong conversation para malinaw ang lahat. Sabihin mo kung gaano kalaki ang betrayal na nararamdaman mo. Kung kailangan ninyo na meron kayong counselor, pastor, o marriage therapist, gawin ninyo. Maghanap kayo. Then, iset ninyo yung boundaries nyo, especially si Danny sa pamilya niya. Dahil kailangan patunayan niya na ikaw ang asawa at desisyon mo ang dapat niyang galangin. Yun po ay galing kay Carl. Very well said,
Anyway, dahil pa nag-comment sa ating secret file for tonight. Tulad na lang ni Matt Steven. Hi DJ Rocky and DJ Jello. Bakit tayo mo magkaanak? Malu, sarap kaya sa pakiramdam na may anak ka na magpapalakas ng loob sa'yo. Kapag pagod ka, mawawala pagod mo. Siguro ang gusto mo lang, bembangan, no? Oy! Blessing po yan. Hindi yan malas. Kaya ingatan mo ang sarili mo. Shoutout po kay Kagawad Pamesa, Yormi Mark, Andrew E., Miko BJ Mikelga, Jonas. Maraming salamat po. Ito naman sabi ni Robert. Ang pagkakaroon ng anak, pinaplano yan. Biyaya kay Lord. Pero iba yung handa kang harapin ang pagiging magulang. Alamin mo kung sino ang nagplano sa ginawa nila sa'yo bago ka gumawa ng hakbang. Pero andyan na yan, pagandaan nyo na lang. From Robert. Ayan, sobrang dami nag-comment sa ating secret file for tonight. Halo-halo yung reaction, dude eh. Ikaw, kung tatanungin ka. Well, kasi di ko mailagay yung posisyon ko sa posisyon niya eh. I mean, ngayon may baby ako eh. So, buntis ako ngayon. Pero, sige, susubukan ko pa rin ah. May sound effects. So, pasensya na po, nababaliw na po yung buntis na to. May brain fog na rin kasi to eh. Alam mo yon, kasama yun sa pregnancy eh. And nagigets ko yung, nag-intindihan ko siya in the sense na pagsusuka, yung nahihirapan ka sa everyday life mo, yung ikaw yung magbibit-bit siyam na buwan. Mababago yung itsura mo. Mababago yung itsura mo, itim lahat ng singit-singitan mo, yung mga ganun. Yung mahihirapan ka. Sabi ko nga kanina sa post ko eh, pregnancy challenged me. It changed me. Na minsan, pag umarap ako sa salamin, hindi ko na makita na maganda ako. O hindi ko na makita kung sino yung self ko noon na parang very active, very social, very energetic. Ngayon parang, eto, nilalaan ko na lang yung energy ko para sa programa natin sa totoo lang. Ganon yung level. Kasi hindi ko na kayang gawin yung mga ginagawa ko dati sa ginagawa ko ngayon. So, ang daming na limit, ang daming nangyari, ang daming nabago. Pero, the point is it all worth it? Ako masasabi ko oo. Yes. Kasi it gives me so much joy. Pero ito po ay nanggagaling sa isang tao na gustong magkaroon ng anak at pamilya. So kung ilalagay ko yung sarili ko dun sa posisyon ng sender natin, I will feel so sad. Kasi pinili ko tong taong to eh. Imagine, I chose Danny and I continuously choose this person in my life thinking na aalagaan niya ako. Yung tiwala ko sa kanya. Yeah, yung tiwalang binigay ko, irerespeto niya ako nung desisyon ko kasi napag-usapan naman eh. Mabuti sana kung nag-agree to disagree kami with that fact eh, yung ganong matter na ayaw namin magkaanak o gusto niya magkaanak, yung ganon. Pero hindi, nag-agree siya eh. So parang nandun yung pagpapaniwala sa akin na okay lang pala. Okay lang kami. Pero hindi pala okay sa kanya. So sana dun pa lang sinabi niya na. So na-hurt more than the fact na ayoko magkaroon ng anak siguro. Mas na-hurt ako dun sa partner na napili ko dahil ganun yung pinaramdam niya sa akin. Na hindi mahalaga yung napag-usapan natin dati at hindi niya ginalang kung ano yung desisyon ko. Yung pinag-usapan namin. Parang ganun. Ikaw ba? Para sa akin, unang-una, yung sinabi mo na maraming nabago sa'yo. Hindi mo na nakikita yung magandang itsura mo kapag nabubuntis ka. Kasi nga, nagbabago yung itsura mo. Kasi singita mo, umiitim na. Pero, yan yung magandang bagay o biyaya na binigay sa atin ng Panginoon eh. Yung singit-singitan mo. Hindi. Yung bata. Ay, oo. Diba? Hindi mo na makita yung magandang itsura mo. May maganda naman na biyayang binigay sa'yo na inaalagaan mo ngayon. Sa sinapupunan mo. Yes. Diba? Nalalabas yan, na papalakihin mo yan, na hindi biro yung magpagpapalaki niyan. At dumagdag na naman na panibagong responsibilidad pero may kadikit o may kabalikat daw, di ba? Tama ba ako dun sa kabalikat? Oo, kabalikat. Na Ligaya. Na ligaya sa buhay natin. Yeah.
Ako, agree ako dun sa sinabi mo, partner, na kaakibat din kasi talaga ng paghihirap, 'di ba, ng sakripisyo ng isang magulang, yung kaligayahan. Yes. Minsan kasi akala natin okay na tayo on our own eh. 'Di ba? Parang yun yung lagi talaga nating naiisip kapag self-sufficient tayo eh, or kapag meron tayong idea of something na hindi pa natin nasasabukan. Mhm. So, ang tendency natin is maniwala, manindigan dun sa kung ano lang yung nandyan sa harap natin, di ba? Kung ano yung available at kung ano yung palagay natin makabubuti para sa atin. Pero, kapag dumating talaga yung pagkakataon na hindi mo in-expect na biglang, yun nga, magkakaanak ka, minsan kailangan mo na lang talagang embrace eh. Tama. Tanggapin na nangyari ito sa buhay mo. Hindi dahil sa, wala na akong choice. Yes. Kundi dahil ito ay isang pagkakataon para mamulat ka din doon sa ibang klaseng perspektibo. And baka may mga lugar ka pang hindi napupuntahan sa buong pagkatao mo na kailangan mong mapuntahan para madiskubre mo lalo yung sarili mo. Na may kapasidad at may kakayahan ka palang maging isang ina. Tama. Kasi minsan yung takot natin sa mga bagay-bagay na parang baka hindi naman ako maging mabuting ina. Mhm. Yun yung naghihinder sa atin para maka-experience ng tunay na kaligayahan. Sabi nga, fear is a thief. 'Di ba? Ito ay isang magnanakaw. Yes. At ninanakaw nito yung posibilidad na maging maligaya ka. And when I say magiging maligaya ka, ito yung klase ng kaligayahan na kahit nahihirapan ka, alam mo na may kapayapaan at masaya ka. Gets mo? So, wala lang. Pasensya na, duda. Hiningal ako ngayon kasi Okay lang. parang hina-hyper acidity ako. Alam nyo ba na ito yung isa pa to sa mga experiences ng buntis, 'di ba? Yung parang hina-hyper ina-acid ka. Kanina pa to, guys. Kanina pa to. Pero tisin mo kasi wala eh, parang it keeps you going eh. 'Di ba? Parang masaya ka sa ginagawa mo, masaya ka din maging nanay. Parang yun eh, yung nanay, yung pagiging nanay, feeling ko ang dami mong pwedeng gawin. Parang, oo, nanay ka, pero pwede ka ding maging anak, asawa. Nandyan pa din yung pagiging kaibigan mo. Hindi naman yun mawawala sa'yo eh. Huwag mo lang lilimitahan talaga yung sarili mo. Yes. Yun. So, Sa akin naman. ano masasabi natin sa sender natin? Sa akin, ako naniniwala ako na maiiba yung paniniwala niya o yung pananaw niya kapag lumabas na yung bata. Baka sabihin niya pa sa asawa niya, isahan mo pa ako, darling. Wow! Hindi, kapag nakita mo na kamukhang-kamukha ng tatay mo or may kahawig sa mahal na mahal mong nanay, di ba? Kung babae man yan o lalaki man yung anak ninyo. Matutuwa kayo, kagalakan na hindi mo mahanap sa material na bagay yung biyayang binigay ng Panginoon na anak. Walang kapantay yan eh. Tapos kamukha pa ng, wag dapat kamukha ng asawa niya. Kasi magagalit ka lalo. Dapat kamukha ako. Oh, 'di ba pag kamukha mo na lang. Darling, isa mo pa ako. Ganon. Siyam na buwan mong dala-dala, tas kamukha ng asawa mo, no? Diba? Tas galit ka pa sa asawa mo, no? Kailangan pa naman ng mga nagbubuntis yung parang feel good lang sila. Yes. Diba? Yung wala masyadong stress. Yes. Kasi mararamdaman yan ng bata, eh. Nakita ko yun sa tsahin ko eh, ganyan eh. Talaga ba? Yung tsuhin ko, talagang inalagaan niya yung asawa. Wow, grabe ah. Yung tsahin-tsuhin mo, sa inyo pala nakatira. Oo, ganun. Swerte naman nila sa inyo. Tot mo. Tatay, Jello. Amin ka na. Charot. Ay, nako. Anyway, kabisyo, Malu, we feel your pain. We Yes. feel your sadness. Kung ano man yung nararamdaman mong mga emosyon ngayon, embrace it. But I hope and pray, no, na malagpasan mo lahat ng ito sa pamamagitan ng paghingi ng tulong sa mga tamang tao sa buhay mo. Kung kailangan mong magpa-counselor, kung kailangan mong kumonsul sa OBGYN, kung kailangan mong makipag-usap sa iyong asawa ng masinsinan, gawin mo to. Tama.
Because again, ang pagkakaroon ng bata o pagkakaroon ng anak is a blessing. Yes. At hindi matatawaran ang pagkakaroon ng isang supling sa mundong ito. Yes. Yun lang. Anyway, sa mga kabisyo natin na gustong mag-share ng kanilang secrets, share nyo lang po sa amin, raketera@gmail.com. BRBS in Bathroom Break for Top Secrets. Kasama pa rin si DJ Raketera. DJ Titangelo. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This is Malu's Secret File.